Makapal siya compare dito. Ito may siya kadulot trabaho ko. Palabi kay mabali. Hagrid. Dali na. Ito yung ano ni Papa, nagawa niya. Ayan, naputol pa siya dito tapos may binili pa ata siya. So, ayan oh. Yung butas niya. Uy! Pa. Bessie si Papa, Bessie. Bongga. Ayan na yung nagawa ni Papa, guys. So, diba? Not bad. So ito guys, pag ano na to, pag natapos na itong ano, saka pa namin to ipa-flatten. Wow, flatten the curve. Yung mga ano yan oh. Ayan. Kumakain na naman siya, kakakain lang ng lunch. Kain na naman. Diyos ko Lord. Grabe. Hello guys, good afternoon. So, ngayon, hapon na ako nag-vlog kasi kanina naglongganisa kasi kami. Kaya medyo busy ng konti. And si Papa nag-deliver and ngayon, kakatapos sila mag-deliver pa, ano na siya, nandun na siya sa kabilang bahay, ginagawa na yun, tinatapos kasi kagabi, hindi na ako nakapag-update kasi nalobot na itong phone ko, kaya ngayon, i-check natin kung ano yung natapos ni Papa ngayon sa
yung sa aming sa gate dun sa labas. Ang problema namin kasi din kahapon kinulang kami, kaya kanina bumili na naman kami. So sobrang mahal ng kahoy, guys. Ang laki ng yun lang ha, nagastos namin na sa mga malapit na mag 3,000 din, parang ganun. So ayun, check natin kung ano yung nagawa ni Papa doon, and dadala ko ng kape kay alas 4 na. So naghahanap siya ng kape. So ang dalawa yung dadalhin ko doon. Ito yung dadalhin natin ng kape. Tingnan nyo sa dami ng na nilagay ko, magbuhok pa. Sa dami ng na nilagay ko, coffee mate. Gusto ko kasi ng maraming coffee mate, guys. Hindi may buhok. Gusto ko maraming coffee mate, kaya hindi ko siya masyadong nahalo. Haluin ko ulit. Tsaka yung teka lang. Ayan. So, ito yung natapos ni Papa, guys. Ito yung binili namin kanina. Medyo makapal siya compare dito. Ito manipis. Ito naman, sobrang kapal naman ito. Pero mas mahaba ito. 8 yung haba. So, yan yung natapos. Ito yung natapos namin kagabi. Hanggang dito. Matay mo hang kuan. Doktora. Yung mag-isa ko dito? 4 inches? Iso po pare pa sila pang. Salang bibil atong katanawon. Bibil ba sila ni? So yung ibang kahoy nasa loob ng stock room. Ngayon na nakapag-start si Papa kasi nag-deliver siya kanina. 'Di ba? Busy siya te. Yung kape namin nandun sa Ayan yung itsura niya, guys. Pipinturahan pa namin yan ng white. Dami pa kailangan pinturahan dito pa sa labas. Ayan. Oh, go. Bongga. Problema lang kasi hindi siya matibay. Ayan. Kinabi na tayo, guys. Sulod na dito, sulod ha. Mga wa na. So ito yung natapos natin kahapon, guys. Ayan. Tapos sinano ni Papa dito, kulang pa din. Dito tayo sa loob. So, ito guys, lilinisin natin to ulit. This time, kailangan nalagyan ng mga lupa. Kamu kang yuta. Ato na limpiyon sa. Limpiyon gani. Kailangan tumutang yung lagyan ng yuta. Hello guys, good morning, happy new year. So, nakatulog kami kagabi kasi doon kami sa kabilang bahay nag New Year. Nagpadating ng alas 12. Anong oras kami doon? Tapos kami mga alauna. Umuwi kami alauna, nakatulog kami. I think mga alas 3 na ata yun. So, nantok, kakagising lang kami. So, anyway, itong isa, ayan, yan yung regalo na kuha niya sa kanyang, sa kapatid ni Papa. So,
ilang oras lang natulog yan kasi talagang hindi niya tinulugan itong trabaho niya. Tapos ito yung dinala namin kagabi doon sa kabilang bahay. Hindi nakain, sobrang dami ng kinain ay ng mga handa nila. So nagdala na rin kami. So yan na yung umagahan. So ayan, kain tayo guys. Wow, bongga. Patient ha, lingon ba ako ha. Hello guys, kada vlog ko kumakain. Kumakain tayo. 1 PM na, pero ngayon na kami magla-lunch kasi di ba kanina nag-lunch kami anong oras ay nagkumagahan kami anong oras na. So nagpe-print kasi ako ng sa SHOPEE para bukas. So ngayon, kasi kanina pinapunta si Papa dun sa kabilang bahay kasi may lechon. So, kasi yung papa niya, meron silang yung mga palitsyon. Tapos may mga ni-return na lechon kasi yung mga nagrereklamo. So, ayan. Hi guys! Yung iba kasi na-delayed. Ayan. Hi pa, good morning. Morning guys. So, na-delayed yung iba, kaya yung iba hindi na tinanggap, ganyan. So, ayan. Nakalitsyon tayo. Kain tayo. So, let's pray. Ano ni Papa niluto sa tawag na pa? Paksiw. Taksiw, pinaksiw. Tapos merong, saan na pa? Halang-halang. Halang-halang. Ayan. So, kain tayo guys. Happy New Year. Ano pa na?